At syempre guys, kay Kuya Bal Santos Matubang, sa mga hindi pa nakasubscribe kay Kuya Bal, ayan, please support. Tsaka sa Rich Team Evergreen, shout out. At sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, sa mga bagwang subscribers dyan, thank you so much. At saka sa mga datihan. For today's vlog, may nakita po ako ditong dalawang bata. Hindi ko alam kung magkakapatid ito. Yung isa po is nagtitinda, and then yung isa po is nangunguha ng pako. So ayan guys, tara, tunghayan natin, lalapitan ko para mabigyan natin ng ayuda. So sila po yung aking lingapin sa oras at araw na to. Ayan, samahan nyo po ako, let's go! So ayan siya, kumukuha siya ng mga ng mga pako, mga kalingap. Pupuntahan po natin siya. Marami ka nang nakuhang pako? Ha? Uy, matataba ang mga pako dito, no? Anong lugar ito? Anong lugar ito? Di mo alam. Anong pangalan mo? Romel po. Ha? Romel po. Ilang taon ka na? 14 po. Ha? 14? Parang ka pa lang 7 years old. Bakit ka maliit? Pinagli ka ba sa duwende? Ha? Pinagli ka sa duwende? Talaga? Kasi, pag 14 years old, di ba dapat malaki na? Ganyan. Pero yung mga kapatid mo, malalaki. Bukod tangi lang ikaw ang maliit. Opo. Talaga? Tinanong mo din sa nanay mo na bakit ikaw maliit, yung mga kapatid mo malalaki. Tinanong mo din. Oh, so, anong araw ka dito nangunguha ng pako? Umaga po hanggang tanghali. Ha? Umaga at tanghali po. Tapos, nagbabaon ka. Paano ang pagkain mo? Nabili na lang po. Saan? Sa labo po. Sa labo ka bumibili? Oh. Ang alam ko malayo ang labo dito ay. Ha? Yung pako ba na kinukuha mo sa araw-araw may-ari? Merong may-ari? Wala po. Ha? Katulad dito, malawak po kasi ang dito guys, pakuan. Ayun kung makikita nyo po ito Ayan, dito ko siya nadatnan ngayon, kumukuha siya ng pako. So, magaling siya magaling siya Ilan kayo magkakapatid? 5 po. 5. Pang ilan ka? Pang-4 po. Anong pangalan ng mama mo? Ningkay po. Apelyido? Los Biminda, Mumbai po. Los Biminda, Mumbai? May halo kayong Bombay? Opo. May halo din kayong Bombay? Talaga po, ang mama mo Bombay? Hindi po, papa ko po. Papa mo Bombay? Alam mo, Apelyido yan po. apelyido. Pero hindi talaga kayo. Kasi ang Bombay sa amin, sa probinsya is Indiano. Indiano. Bombay ang kung tawagin sa amin. Alam mo yung nagpapa 5-6? Bombay ang tawag nun. Pero apelyido nyo Bombay. Di ba may lahi kayong Indiano? Wala po. Pwede kong ma-meet yung magulang mo, mapunta ako sa inyo. Parakali po. Ha? Parakali po. Parakali. Malayo yun. Opo. Nandun ang mga magulang mo ngayon? Saan kayo dito banda? Doon po sa una-una, sa dulo po. Sino mga kasama mo sa bahay? Kami yung dalawa. Dalawa ng? Ng lola ko po. Lula mo? Bakit? Iniwan ka sa lula mo? Opo. Nagpunta po kami dito at may kasalam daw po. Kailan? Yung datin po. Pero sadya ka talagang masipag. Opo. Ikaw ang kumukuha ng pako, ikaw din ang nagbibenta. Opo. Simula kaninang umaga, nakarami ka ng pagkuha ng pako. Opo. Ayun mga kalingap, mga pako na kinuha niya. So, ito, taga-tali. Ano to, kaibigan mo? Pinsan mo. Alika dito para makita nila yung height mo. Ha? Maliit, ayun siya mga kalingap sa edad niya na 14 years old. Ganyan siya kalaki. Pinaglihi daw po siya sa sa duwende, kaya ganyan po yung height niya.
tali ka daw? Ilang dangkal ka? So, dadangkalin ko siya kung ilan siyang ganyan sa kamay ko. 1, 4, 5, 6. Anim lang siya napaganon sa kamay ko. So, anim lang. 14 years old, 6 lang na ganun sa kamay ko. Nag-aral ka? Opo. Saan? Nakarap. Sa Paracali. Sa Paracali. Papakyawin ko to lahat. Magkano ito? Ikaw taga-tali? Sila ang taga-tali. So, papakyawin ko to. So, ito yung pera. Gusto mo mapunta tayo sa inyo? Ha? Oo. Iyon na yan, wala nang sukli-sukli. Paano kita matatagpuan? Ha? Pwede ba malaman saan bahay mo? Doon. Para mamit ko na din ang lula. Ha? Masakay ka sa sasakyan namin? Masakay ka? Ikaw? Masama ka? Bakit? Malayo inyo? Malapit yung kapitbahay ko. Oo, kapitbahay lang pala kayo. Sige na. Oo, ano na natin to? Sakay na natin. Tara. Papagdawin ko na ito. Oh, may tricycle. Masisipag na bata ay nagkukuha sila ng pako dyan, tapos tinatali ng kaibigan niya at binibenta. So ito, papakyawin ko to. Bahala na kung sinong swerteng mapagbigyan ko at pupuntahan namin yung bahay ni Duwende. Ay, ano nga pala ito? Ano nga pangalan mo? Romel po. Romel pala. Sorry, Romel. Tara. Tapunta natin ang bahay ni Romel kasi gusto ko ding ma-meet kung sino man ang madadatnan doon. Yung nanay or lula ata. Hindi ako sure kung yun ang sabi niya. So tara, tawid na tayo. Tara. Tawid tayo. Sakay. Lawag na kayo. Ano to niya po? Pilido. Ibusag po. Ha? Ibusag po. Ha? Ibusag po. Ibusag? Ikaw? Mumbai po. Ha? Bombay. Sabi ko, may lahi kayong Indiano? Bombay Kasi ka? ang Bombay sa amin, Indiano. Bombay ikaw? Uuwi na natin. Ang tatay mo, Bombay? Mamilin, iuwi na natin at paulan na, makulimlim. Iuwi na natin sila. Pinakya ko na yung paninda. Yung paninda nila. Magkalapit ang bahay nyo? Opo. Magpinsan kayo? Opo. Ang pangalan ng nanay mo? Precious po. Ha? Precious. Precious? Precious Heart? Excuse me, pag malapit yung bahay mo, sabi mo dyan lang po sa tabi ate. Ganun na lang ha, kasi di ko alam ay. Go. Wait lang, uy. Malaki yan. Malaki yan, Rich. Baka ako'y mapatapon dyan. Tatapon ako sa ganyan. Nagkakaway ka noon eh. Sinong kinakawayan mo? Kuya, saan ako dadaan? Dadaan. Pa kayo nakakain tanghalian? Nakain na po. Buhay na pala yun. Anong oras kayo pumunta dito? Naglako? Mga alas. Ha? Mga alas 10 po. Alas 10, anong oras kayo namako? Mapo po. Ha? Alas 7 po. Alas 7? Sino nagtali-tali niyan? Kayo? Sa inyo yung pera na yan. Oh, sabi bibiling bigas. Opo. Bibili mong bigas? Baka ibibigay pa niya sa mama niya. Bibigay pa niyo sa mama niyo? Opo. Tig magkano kayo dyan? Tig 250 po. Bakit wala kayong bigas? Yung nanay nila ang nag-ano. Anong ulam niyo ngayong tanghali? Ha? Taga Paracali daw yan siya mami. Ikaw anong grade mo na? 3 po. Vapor po. Mag-grade 4 ka na? Tayo sa bahay. Ikaw anong grade mo? Malayo. Grade 7 Malayo po. pa. Ay, grade 7 ka na? Grade 7 nga siya. Pag grade 8 ka na? Binangkal ko sa kamay. 6 na Ha? bangkal siya. Mga grade 7 po. Mga grade 7 ka pa lang. Usa na ang bahay ninyo.
Baka lumampas na karating tayo tulay na lupa. Malayo pa po. Ulo, yun ang bahay Malayo na ninyo. nilalakad nila. Sa may San Antonio kayo? Sa unahan pa po. Kaputsa, layo. Saan daw? Sa unahan pa ng San Antonio. Ay, Jesus, mayroon. Layo. Saan ang San Antonio? Opo, sa pinaliguan na kami nun. Sa San Antonio? Oo, Paliguan? oo. Mapasok pa kayo ng San Antonio? Sa unahan pa po nun. Di po Sa may Sinagtala? Di po. Yung sa may vulcanizing Baka sa ano, baka doon kayo sa tulay na lupa na kayo. Sa may vulcanizing daw. Marlon, nakuha mo na yung bigas? Nadukot mo na? Ha? Ayun na, oh. Saan? O siya, sige. Bye-bye. Noni, huwag magparainom ng soft drink. Ma-birthday ka pati. Pero ni. Oh, shout out. Bye-bye. Ala, ano yung ulam? Sige, magpahinga ka. Pugi ka na, oh. Ready na sa birthday. Yeah. Oh, ano masasabi mo? Anong thumbs up? Bye-bye. Mabisita na lang ako ulit, ha? Kuya Marlon, bye-bye. Oh, Shout out sino pa? Lahat? sa lahat. Sino pa? Wala na ayos kay Ma'am Cisalay. Ma'am Cisalay. Salamat. Oh, pasalamat ka. Rich Team. Ay, Rich Team Evergreen. Them